Nagbabala si Senator Bam Aquino sa epekto ng walang tigil na pagtaas ng presyo ng langis na nagdudulot ng banta sa supply at katatagan ng ekonomiya ng bansa. Ayon sa senador, hindi na dapat maghintay ang pamahalaan lalo't pumalo na sa 150 pesos ang presyo ng diesel habang nasa 1,600 pesos na ang kada tangke ng LPG. Sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, inilatag ni Aquino ang malubhang epekto ng gulo sa Middle East. Binigyang diin niya na isa ang Pilipinas sa may pinakamalaking fuel price increase sa buong mundo kung saan tumalo ng halos 60% ang presyo ng diesel sa loob lamang ng isang buwan. Giit niya, direktang tinatamaan ng kabuhayan ng mga Pilipino, lalo na ang mga sektor na umaasa sa araw-araw na kita. 40 araw na ang nakalipas mula nang nagsimula ang krisis. Mahigit 150 piso na kada litro ng diesel, halos 100 piso ang gasolina. Ramdam na ramdam po ng bawat pamilyang Pilipino ang bigat ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo nito. Sino po ang pinaka nasasaktan? Siyempre po ang ating mga maliliit na negosyo, mga tsuper, mga arawan na isang kayod, isang tuka. Ang mga nagtitinda po sa palengke na araw-araw ay pasan ang bigat ng renta sa pwesto. Ang bawat pisong pambayad sa renta o mahal na langis ay direktong bawas sa kakarampot na kita nila na pambili ng pagkain ng kanilang pamilya. Babala pa ng senador, kahit magkaroon ng ceasefire sa Middle East, ang presyo ng krudo at abono na tumaas sa tinatayang 800 pesos kada sako ay sigurado aniyang mararamdaman sa mga palengke pagdating ng Hulyo o Agosto. Binatikos din niya ang aksyon ng administrasyon patungkol sa suspensyon ng excise tax at VAT sa petrolyo. Inihalimbawa niya ang bansang Vietnam at India na nagbawas na ng buwis habang ang Pakistan at Ethiopia naman ay nagsuspenda na ng klase at nagbigay ng subsidy. Binanggit din ni Aquino ang mga brownout sa mga ospital sa Cuba at pagsasara ng mga paaralan sa Pakistan bilang pasilip sa mga posibleng mangyari kung mabagal ang gobyerno sa pagtugon sa pangangailangan ng publiko. Kailangan mabilis tayo gumalaw dito. Hindi tayo pwedeng papatay-patay. Kasi if we don't move, if we don't do the necessary programs, everyone will suffer. Dahil dito, kinalampag ni Aquino ang gobyerno para sa agarang pag-alis na excise tax at malinaw na update sa suspensyon ng VAT sa mga produktong petrolyo. Bukod sa subsidy, iginiit din niya ang pagtiyak sa supply ng gamot habang ang inflation ay nasa 4.1%. Sa huli, nananawagan ang senador ng matibay na proteksyon sa tatlong mahahalagang sektor, ang mga palengke, ospital at paaralan. Binigyang diin niya na kung hindi matutulungan ng 6 na milyong magsasaka at mangingisda, maaari itong humantong sa mas malawak na krisis sa supply ng pagkain. Huwag po nating hintayin ang punto na kailangan pong mamili ang taong bayan kung sino po sa kanila ang kakain sa kanilang pamilya. Agaran po ang ating aksyon para matigil po natin ang patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain. Paulit-ulit ako, kung wala tayong gagawin, ito yung posibleng mangyari. Tataas yung presyo and yung production natin will go down. Angelica Cara, CLTV 36 News.